Open the door. Opo. Tower 1 ready. Aray ko yung sige. Diretso ang paa, ma'am. Sige po, upo na. Sige po. Pwede na po. Releasing in 3, 2, 1. Diretso pa, ma'am. Diretso pa. Bye! Okay. Up. Okay. Wait lang po. Tas mo ka. 1, 2, 3. Yay! Nandito ka. Nandito po. Oh, sige. Hagdan. Dito ka. Parang dito mo. Nakapag-video po kayo, ma'am? Ay, oo. Hanggang ngayon nga may video eh. Hindi ko napatay.